Hi, I'm Omay Binus. And I am Wise. Welcome to Aurora's Podcast Season 1. The Gaming Lifestyle Edition. Yan, so Wise, in this episode, ano ba yung mga pag-uusapan natin? Meron tayong dalawang special guest na sobrang talino at sobrang malupit sa pambababae. Ay, pag-ML pala. Pag-ML. Sorry. Yes, ang balita ko, sobrang madiskarte din tong dalawang to. At balita ko din na isa sila sa mga mahilig pag-initan sa social media. Yan, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's welcome our special guest, the mastermind of Aurora, Coach Dexter and Coach Master The Basic. Malupit matalino. Si Dexter daw yung babaero Yan, so kamusta Coach kamusta ang Dexter mga and Coach MTV? buhay-buhay? Ayos lang. Ito, relax muna. Ako rin. Bago sumabak sa matinding laban. Pati part din kasi talaga ng preparation ang nagpapahinga din. Yeah. Yan, di ba? So kamusta ang holidays ng Yan. Motto ng MTV yun eh. Sama yung... Pahinga sa practice. Ay, so, Wag lang masobrahan pala. Ay, wag lang sa sobrang pahinga. Wag lang sobrang pahinga. Baka di na makabalik eh. Yun. Okay naman yung yung bakasyon. Pero hindi pa kami nakapag-team building eh. Kasi yung boss natin dyan. Oy. Shoutout mo naman. Shoutout kay Basurada. Special Hindi, shoutout. tawag dito, busy kasi yung schedule. So, yung time na nag-set ng team building, bumagyo. Akala ko kakash na lang. Pwede naman i-cash ayaw actually. pumayag eh. Pero may messages ba kayo? Kasi katulad na sabi ko kanina, parang isa kayo sa dalawang pinaka madalas pag-initan. Especially pag natatalo ang Aurora. Kasi kahit ako mismo, sabi na rin ako pag meron kayong watch party na merong proseso yan, guys. Anong mensahe niyo sa mga madalas mag-comment ng gano'n? Hiring kami ng ngayon, coach ng Hindi MDL. sasabihin ko eh. Hiring kami ng coach. Yung mga magagaling dyan. Chance nyo na. Yan, pero maliban doon lahat talaga ng lahat ng ginagamit sa sa tournament. Expect nyo dumaan sa mahabang proseso. As in, hindi lang yan basta gusto mo gantong hero. Sige. Yung Fredrin, wala eh. Yung Fredrin wala siya sa hindi siya dumaan ng process, pero alam namin yung yung capabilities ng hero tsaka nung gumagamit. Ba't Saka alam yung mo? winning condition yan. Hero ni Sensui. Joke lang. Wise muna bago Hindi, malakas din naman si Sensui mag-Fred Rain kasi. Minsan kasi yun yung parang madalas na hindi makita ng mga ng mga nanonood na hindi lang naman kayo yung basta nagde-decision lang kung ano yung napapanood nila sa MPL or sa mga international tournament. Kumbaga may proseso yan na even yung players kasama dyan. Kumbaga hindi lang yan parang on the spot na nag-drop kayo. Yung drop na yan is parang talagang buong linggo nyo yan pinractice talaga. Saka hindi yan yung IB, mag-digi ka, wala ka na magagawa. Hindi naman yung gano'n. Kahit ayaw mo, digi ka. Agree naman yung buong team. Basta may draft na binigay sa kanila at alam nilang laruin, i-go talaga yan. May nanda kami para sa inyo. Ito muna ang warm-up nyo. Would you rather segment. So, papiliin lang namin kayo kung anong mapili nyo dito. May iPhone ba dyan? Raffle ba? Pero dito, balato ko sa inyo. Di ba ako nakakahingi, So, ayan. Pili. Bunot Coach kami. MTV muna. Sige. Pero parang silang sasagutin yung question na nila. Kuha ka na din, Coach Dex. Ito kay Coach MTV. Would you rather Eve or Aurora? Tinatanong ko ba Aurora? Ayun, Aurora. Kasi 100% win 100%. rate. And remember, ang Eve, may sumpayan sa Game 7. Game 7, first pick Aurora. Naku, wag banggitin ng 100%. Sasabi mo sa akin kanina. Malas. So, ito naman kay Coach Dex. Uy, mga bato, Coach Dex, If you were to use one MLBB spell for the rest of your life, would you rather use Flicker or Purify? I would rather use Purify. Kasi pagka yung Flicker, tatakas ka sa responsibility eh.
Yung Purify, makakapag-spell ka pa ng ano eh. Wait lang, is this a sign, Dex? Wait. Mga nag-flicker dyan. Oh my God, Dex, is this a sign? Congratulations! Ninang ka. Joke lang. Ayun, I would rather choose Purify. Purify. Ikaw, si Coach MTV, tanong din natin, would you rather use Flickr or Purify? Purify? Laki yung makapag niya. Parang natural na yung flicker. Flickr daw kasi nakita ko si Ate Maxine. Yung highlights niya sa basketball, baka magamit Flickr sa basketball. Think of flicker para mas mabilis tayong makapunta sa mga sa iba't ibang lugar. Ikaw ba, B? Would you rather use Flickr or Purify? Ako, na-back team. Pero siguro ako mas pipiling ko ang Purify. Kasi? Kasi I'm broken and I want to Oh. purify. Charot lang yun, syempre. Ikaw, Ice? Yung Back lang to you natanong pa. Flickr na lang din, ginaya ko lang si MTV. Travel Isa pa? Ubusin natin yan. Naku po. Ba't pa tayo bumubunot? Oo Muslim nga, pala. Pwede naman ako na lang bumunot sa inyo. Sige. Ito isa yan, Would Would you rather build your dream house or your dream esports bootcamp? Kino-consider ko na kasing bahay yung bootcamp eh. So, doon tayo sa esports bootcamp. Ano ba ang esports bootcamp? Siguro yung Dream esports. yung Dream Esports Bootcamp kasi kasama mo dun yung mga magiging katrabaho mo na mga as in ka-vibes mo, good vibes lahat. Kasi yung dream house ko, kung family, yes, family nandoon. Pero yun nga, mas maganda kasi mas marami. Kumbaga, mas marami kayo nandoon, mas masaya, mas marami kang mas nakakausap. magulo. Yeah. Pero masaya. Sa bootcamp kasi, meron tayong mga, parang PS5, mga TV, ganon. Ano ang dream mo magkaroon sa bootcamp na wala pa sa Aurora Bootcamp ngayon? Siyempre, basketball court. Boss, kaya ba yun? Basketball court? Ay, kay Dex ata na sabi la. Ayun, kay Tex mo. Gusto ko rin sana sagutin kaso wala pa akong dream house. Yan, sa mga updated sa pinapost ni Dex sa FB, guys. Ayan. Abangan natin ang dream house. kasi for context lang si Dex, ongoing ang kanyang dream house ngayon. Yan. Palakpakan naman natin si Dex. Ongoing. 2 taon na yan! Yeah, kahit may 2 taon na, at least ongoing pa rin ang dream house mo. And yan ang masasabi natin na katas na ML. Yan, congrats pa din. Kasi kumpleto na rin si Dex may bahay na, may sasakyan, di ba? Isa na lang daw yung kulang. Clinic na lang kulang. Yung baby. Yan, so ang next question natin, ito, binunot ni Dex, ni Coach Dex. Would you rather use PC or mobile? Yan, si Coach Dex muna. Siguro mobile na lang. Mas madali. Pwede mo daling kahit saan. Yung PC kasi katulad ngayon. Halimbawa, nababoard ako. Hindi ko siya magagamit Unlike nung mobile. Pwede ako maglaro ng kahit anong Yeah, games. true. Which is Yeah. totoo naman. Sa panahon ngayon talaga kasi yung, Lahat mobile. mobile na talaga. Lahat ng games din ngayon, ginagawa na for mobile version. Yes, mas accessible kasi talaga siya. Dami pa niyan Oo, madami-dami pa to. Ako na nga bubunot. Ako na. Tayo na bumunot. Wala bang maano dito? Wala bang mainit-init? Para kay Si Coach Dex. Coach Dex. In esports, would you rather be a coach, analyst, or a player? Ay, magandang Sakto yung question tanong. yan. Magandang Sakto yung tanong, question. Siguro nung panahon ko, mas gusto kong player pa, syempre. Ngayon, nandun na tayo sa nandun na tayo sa era na naglalak na yung daliri. Doon ako sa coach. Turo na natin yung mga experience natin. Ay, tama naman. And para sa mga viewers natin dyan na hindi familiar, yung mga bago pa lang ngayon na sumusuporta sa Aurora or ngayon pa lang sumubaybay sa MPL, dati pong player si Dexter. Siya po ang team captain ng EBOS during season 2 and season 3. And until blacklist ng season 6, tama ba? 6. Ayun, para sa mga hindi familiar, top Lunox si Lahat Coach ng Dex. mage. Lahat ng Lahat ng mage. mage, guys, kasi naabutan namin siya and grabe harang sa rank games yan. Oo, sa Talagang rank games sila talaga yung yan. walang tatalo sa rank games dyan. Oo, yeah. Ka-team niya before sila, Coach Bon, yan Ito. sila Hanji. Ayun. Si
Dupen. Yan sila Dupen, sila Honda. Archie. Yes. And ito, next question. Kanina yan, kay Dex ulit. For both na. Yan, for Coach MTV and for Coach Dex. Ito, would you rather breathe fire every time you talk or have everything you hands touch turn to stone? Breathe Ikaw muna. fire every time you talk or have everything your hand touch turn to stone? Parang bawal ka magsalita sa isa bawal ka naman makipag... Bawal ka Cuddle. Cellphone. No? Bawal kang magalul. Chares. Magaluto. Magaluto pala. Bawal Bawal ka ka magaluto. Ikaw pa. Ako mas magagamit ko ata yung yung turn to stone kasi maraming gumagamit ng bato sa Naging business. Hindi siguro yung turn to stone kasi tingin ko magawa ko pa ng paraan Maga-gloves na lang ako. Actually, pwede nga mag-gloves nga naman. Kasi pag Brit, bawal kang mag-face mask. Susunod. Oo nga, no. Parang gusto ko isagot ng TV. Ah, di ba? Yan na Parang natin. Miss Universe. May cure. Isa doon sa Bali si Coach Dex, rin? Hand touched 30 stone. Kaso bawal ka na nga magaluto. Ay, may gloves naman. Pag napunit yung gloves mo, magiging bato. Ay, eto. Kayo ng dalawa din sumagot na Ay, ito. oo, Maganda maganda to. to. For a team building, would you rather go to the beach or a nature trip to the mountains? Ay. Sakto-sakto to dahil di pa nangyayari ang team building. Tama. Ako, sa beach ako. Pag sa mountain, ingalin ako. Oo nga, parang nakapagod yung mountain. Nakapagod. Doon ako sa mountain para adventurous. Yeah, ayun nga rin. Kasi parang minsan mo lang may Camping. experience yung ganun eh. Parang feeling ko si Vice, walang pipiliin din dun eh. Argy na lang. Di, pero wala pang gumagawa nun, di ba? Wala pa. Sa, parang camping kayo sa no? Tapos naka-tent, maganda no? yun Tapos hindi maganda sa team building, hindi local. Maganda yeah. international. Oo, sagat-sagat rin yun na magparinig. Kasi for sure, nandito yung boss at for sure manonood yun. Siyempre, ang dami nakakapanood, nakakaya naman. Oo, Di ba ito pa eh? naman. Diba? Kasi parang yung ibang teams, nakikita ko nagpo-post, tapos yung Aurora wala. Oo. Ala. Sabi naman ng mga sa comment, Aurora pa ba? Aurora pa ba? Kayang-kaya ni Aura kaya. Basic lang yan. Kung anong, di ba sabi mo out of the country, anong bansa ang gusto mo? May nag-Japan na pero parang pwede pa din Tapos Mount Fuji, no? Fuji. Yan, Japan. Ikaw, Coach Dex, anong bansa? So may Mount Everest. Mataas yung bundok na. Kasi natin yan. Hindi naman mangyayari yun. Oy, grabe. Oy, di ba, Mari? Ay, Aurora to, Aurora. Would you rather pick a Lason drop or standard meta drop? Si Coach, ano muna? Coach MTV muna. Akin, Lason talaga. Lason draft talaga. As in, yung hindi ina-expect ng kalaban. Yun yung pinakamaganda. Madami namang lumabas na Lason pick ng regular season. Ang problema lang, pag nag-work, new meta. Pag Ay, hindi natalo. nag-work, Bakit ganun pinik? Bakit nag-experiment? Oo, Normal. Parang example lang nitong ESL, tinalo niyo yung RRQ using the veil. New meta. New meta. Pag natalo. Natalo, bakit Bakit hindi? mail? Open yung Aurora. Parang sa Omega, bakit Mia, di ba? Oo, yeah, true. Pag nanalo, bagyong Yue. Pag natalo, bakit bail Yue? Open naman yung Valentina ni Yue Yan, si Coach Dex, anong masabi mo sa... Siguro kung sa Swiss, since best of one Lason talaga eh. Oh, yeah, Lason. Para, hindi masyadong prepare. Kasi pagka standard, alam mo may pang-counter na yung mga ibang team eh. So, Yeah, dun tayo sa Lason. Ganda rin ang question na to Would you rather have 100 million followers or $10 million? Si Coach Dex muna. Ay, ikaw muna. Doon ako sa 10 million. Practical. Doon tayo Para sa... automatic na agad. Oo. Wala naman siguro sasagot sa ating 4 na follower, di ba? Ayun. Hindi, may condition ako sa follower Kung bibigyan ako ng $1 ng bawat follower ko. Kada follow, no? Oo, kada follow na $1. Papayag Oo, naman ako. Super follower pala yun, di ba, Koy? Hindi, pero kung gusto nating mabilisan talaga,
Kahit wala nang Automatic follow. na, no? Kahit ako, di ko na i-follow yung sarili ko. Tsaka sabi naman dito, $10 million eh. Magkano na sa peso yun? Yun nga eh. Yeah, madali na. So, yun guys, that is the last of our Would You Rather segment. And nakita nyo naman kung ano yung mga sagot ng natin ng mga special guest natin. And comment down below nyo guys kung ano yung mga nagustuhan nyo sa mga answer nila. So, andito na tayo guys sa ating next segment since nakapag-warm up na si Coach Dex at si Coach MTV. Punta na tayo sa Nostalgia Moment. Bali, meron tayo dito, Coach Rex and Coach MTV, ng mga old throwback photos nyo na nakuha ng ating investigating team sa inyong mga Facebook or sa inyong mga social media accounts. Nako po. Bali! Kala ko malaking tanong eh. Bali, titignan natin kung ano yung mga magiging reactions nyo. Lalo na ngayon na ang dami nyo nang narating, ang dami nyo nang naipanalo, di ba? Ang dami ng achievements in life. So ngayon, babalikan lang natin yung mga nakaraan. Tsaka dagdag ko lang din, sa mga hindi nakakilala masyado kay Coach Dex, lagi po yung nag-share ng throwback photo ng mga Ito may mga birthday. Kaya ngayon si Back Coach to Dex me, naman, Bali ito, for our first photo. Ayan, wait. Buti na lang, hindi Dapat video. meron din yung dapat meron din yung sa host eh. uy, si ano? Oo, ayan natin Bali, siya. papakita natin kay Coach Dex. Tiklop muna natin para Coach Dex. Gandang picture niya na. Magandang picture. Papakita ko ba? Eh, natatandaan pa yung Coach Dex. Kasama mo dyan si Archie. Si Killer, si Pacbet, and saka si Sino ba yung marksman? Siya ba yan? si Killer. Si Killer. Yeah. Killer, si Pacbet, tapos si Burog. Nakalimutan ko na. Tapos, hindi ko alam, Grackmin to eh. Oh my And- God! Hindi mo tandaan yung Coach Dex. Bakit kasama mo dyan, Coach Dex, si Pacbet? Ano to? Tournament sa Taguig to. Matindi pangangailangan, off-season kasi to. Mga taga-tagig lang. Mga taga-Taguig. Kasi nag-champion kayo ng 10,000 pesos. Pero hindi anong lang season 10,000 yan. Anong season yan, Coach Dex? Bag season 3, bago mag-season 4. Kasi ngayon, kasi di ba ang mga pro players, hindi na Bawal sila na. pwede sa mga barangay tournaments, ganon. Ano to? Bayad ko pa rito 15 years old ka lang din. Ba't nasabi mo kanina na hindi lang 10,000 yan? Meron kayong ano dyan? Mayroon to, may side bet to. May, may dagdag. Buti may lumaban sa inyo niyan, pro player na kayo niyan. Ano rin naman yun, makakilala rin sila Okata. Alala ko. Okata na yung ano ngayon? Stalkers? Streamer. Anong role mo dyan, Coach Dex? Curious ako. Kasi di ba... Rome. Rome ka. Rome na ako dyan. Hindi mo Tapos nagamit may si Pacbet dyan. O si Pacbet, Ah, damage. yeah. Ay, hindi! Ano? Kasi sabi mo may Grackmate XP pa. Ay, side lane. Core para ako dito. Core para. Oh my God. So sa mga hindi nakakaalam, katulad ng sinabi natin kanina, si Coach Dex, dating player yan, /coach. Kita mo, multi-role. Season 3 kasi ito. From season Rome to Mage to XP to Core. Yung team namin, no? Team Sinuled. Grabe. Kung makikita mo ngayon yan, si Pacbet, di ba, MDL champion din. Di ba? Yeah. And Isa ang patunay na matagal na talaga sa scene si Coach Dex. Pa season 4, season 14 na ngayon. Oo, yun. No? Sayang wala na mga siklab sayang ngayon eh. No? Yeah, actually, Nawala yan nga rin yung pinaka namimiss ko. Kasi sa ngayon talaga wala na yung mga may mga barang race tournament, pero unlike before talaga na Weekly talaga. sobrang daming ML tournaments talaga. Kasi kami ni Wise, doon din kami talaga nahubog. And for sure kayo, batak din kayo doon. Hindi pa ako nag-ML. Una tayo nag-meet doon eh. Naalala ko yun. Oo, yun. Naalala ko rin yun. Yung unang meet natin. Yung tinabi natin sila. So yun, Yung grabe yung guys, protesta. share lang namin. Oo. Unang tournament namin, sila nakalaban namin. Pero, Finals na, finals. hindi, Finals yan? Ay, hindi pala. Hindi. Parang Semis. semis. Yeah, Semis. yeah. Magka-bracket pala. bali, ano sila guys, parang maghiwalay na, dalawang team sila. Yeah, di ba? dalawang team ng EBOS. Pero si Coach MTV nasabi niya na hindi pa siya nag-ML that time. Hindi pa ako nag-ML. Season 3. Season 3. Ang una ko napanood na na tournament yung season 5. Bago Kyrie Pan yan eh. Hindi, Kyrie sa blacklist. Full clip. Full Full clip yun, full clip sa blacklist. Pero
PM2 sila ang Bren. Yung brand PM2 yung Bren, yun yung ano ko napanood. The brand era. So medyo ano ka pala, medyo late ka rin pala Late nag-start talaga. talaga sa ML. Before ka mag-ML coach, tanong ko lang, ano yung nilalaro mo? Nag-Dota 2 ako. Nag-LOL ako, nag-Dota 2, tas nag-Ross. Yan, doon ako umikot. Bali, nung nag-Dota 2 ka, ay din ba yung kinokontent mo sa YouTube? Or nag-start ka talaga mag-YouTube mainly because of MLBB? Dapat, ano na yun, mag-start na akong gumawa ng content ng Dota. Lahat ng mga tips and tricks doon sa Dota, ginagawa ko na. Then, bigla akong napalaro ng ML. So, nung nakita ko yung viewership ng ML, mas mataas kumpara dun sa Dota. Yeah, Sabi ko, ML na nga lang yung gawin kong content. Kaya mas nagustuhan ko rin kasi mas madaling gumawa ng content eh. Yung game kasi parang 15 minutes lang before, 10 to 15 tapos na eh. Yung Dota, isang oras. Ang tagal masyado. And actually, ngayon ko lang nalaman na Dota ka pala before. Ngayon ko lang nalaman yung promise na Dota ka pala. So, good to know na sa mga viewers natin na hindi lang pang ML si Coach MTV kundi pang Dota din. Baka ma-hair ka pa sa Aurora Dota 2 Pag pa-retire na dito. Alam ko tumatanggap sila ng doon, naglalak doon eh. Na kulay pink. Kanino kayang throwback photo to? Oh my God! Another Dex. Another Dex star. Another At Dex least mamaya. star. Another Sunod-sunod. Oo, MTV naman mamaya. another coach. Tito daw yan sa'yo eh. Isa lang akin. Oy, ito maganda to mga. Ano? So, pakita ko sa kanila, Coach Dex. Ayan. Yan, champion na naman. Siyempre naman. Hakot ng tournament. Sana to sa Olonga po to. Magkano? Ay, parang I remember 500K? the tournament. 500. Ito yung pinaka- Grabe, 500. Yeah, kwento mo naman yun, Coach. Alam ko pa nga ito dati, nagchat-chat sa si Way, sabi, magkikita tayo sa Olonga po Ay, ano ka? Hindi, Pinipeke ako Pinapeki ka. na nandun sila. Kasi pro player na rin kami niyan, season 4. Season 4 to. On it Yeah, na season tayo, 4, I remember. Kaya maganda yung story nito kasi ito yung time na pasay na kami ng Blacklist International. Pirma na kami. Ano na lang, week na lang. After a week nito, nag-sign na kami ng Blacklist. So ito rin yung lineup namin ng season 5. So naging practice. Wala namin. pa si Full Clip that time. Wala pa. Si Riddler, si Killer, ayan, si Edward, si Coach Bon, ako, tapos si Honda Beast. Ayan. So, Player pa si Coach Bon. hindi, Or ano na. Coach na siya niya. sumapit lang, tapos nakihati. Hindi, ayan. Tapos, ang kwento nito, nag-stay kami sa Olongapo ng 2 days. Ay, 2 days naalala ko yung yan. Oo, kasi parang ginabi. Tapos parang sabi nila, supposedly kasi parang alam ko one day tournament 1 day lang yun. lang Tapos dapat. 500k and champion. So just imagine, di ba? 500k tapos one day. feeling naman namin, aabot kami sa finals kasi nung nakita Kaya namin. hotel yeah. kayo doon. Kaya kami ron, check-in lang kung saan doon. Worth Ayun. it naman na. Worth it siya. Grabe no, for 2 days, 500K. Oo, true. Ayun. So, ano bang na ito? Ayun, yung nakalaban namin dito yung dating Geek Pam. Sila Escanor. Escanor, Oo, sila Docmen na nasa MDL na ngayon. Yeah. Ayun. So, Hindi mo namimiss mag-compete. Yung tournament. As a Oh, player. syempre iba yun yung dugo. Yung alam mo yung adrenaline. ano na parang tanggap ko na dati siguro, nung, Mga season 7 pa ganun. Pero pag may tournament daw na coach lang yung pwedeng sumali. yan. Mga showmatch na. Ayan. Oo nga. Lalaban Kaya pa naman. Oo, Pag pwede. pag mga kahit may age bracket, pwede siguro. Parang Wala ka basketball yun. bracket. Uy, ano wala ko? Hoy! Ay, labang tayo 13 up lang. Yeah, 30 up lang. Lalaban mo kami 5v5. Andiyan pa naman sila, why not? Sila TikTok. Pero ayun, Munton. Coach Dex, pwede daw siya sumali sa mga showmatch. Basta ka bracket. Oo, kasi for sure, para makita ng mga bago lang sa na taga-sumaybay ngayon ng Aurora tsaka ng Pro Scene, kung paano maglaro ang isang Coach Dex, di ba? Na makakita kayo doon, lalagay nyo lagi highlights yung mga mga paano naglalak yung mga... Uy, naglock! Bibili na winter yung pala may may indie.
Bumili ng winner, di pa nagpa-block yung emo. Ano yun, ang tawag natin doon, big brain. Big Para hindi mag-cool down yung emo mo. Benta mo muna. Pero kasabay na ito, di ba kinabukasan kayo rin yung nag-champion dun sa ano? Sa ano Sa MOA naman. Oo. Yeah, sa MOA. Doon naman kayo ng harang. Pero mas malaki sa inyo yung 1 million sa inyo eh. Alam ko eh. Hindi, Hindi, 500 500 din. Saan yung 1 million? Kailan? Ayun yung kila Zapno. I remember that ibang yung ibang hindi lugar. sila nag-compete ng MPL match para sumali The doon. The national. The national pala. Nationals. Tapos pinenot din sila. Nakalaban din namin dito sila, sila Hades, mga Pines. Sa amin, nakalaban namin sila, sino nga ba yun? Parang geek pom din yata yun. Ate yung geek pa sila Kurt. Parang sila Kurt yung sa atin. Yeah. Pero grabe no, ang bilis ng panahon, no? Bilis. Sobrang develop na ngayon ng MLBB. Talagang sobrang dami ng viewership. Ayun nga lang, sobrang nakakalungkot din na nawala yung mga ganyang klase ng tournament talaga. Kasi para sa akin, sobrang laking bagay niya para sa mga aspiring pro players ng MLBB. Parang yan yung step 1 mo. Pagka lagi kang nananalo dyan, ibig sabihin, kaya mo sumabay. Tapos diyan ka na Nahubog talaga. Tsaka rin, maganda rin siyang ng MDL. Kung bawal Oo, mga yeah, pro, yeah. di ba? Hindi, rin, kapag naghahanap ka kasi ng player na Scout. may scout mo para maging pro, diyan ka yeah. din manonood sa mga amateur. Pagka laging may hawak na ganyan, tulad ni Dex, champion. Uy, laging champion to. Pag in-investigate mo yung profile niya, ay puro champion. Puro no? Linggo-linggo, champion. Yeah, true. Kaso yun nga, medyo nawala lang talaga. Yeah. Pero abangan nyo guys, we will be having a PY's MLBB tournament. Abangan nyo yan soon. Okay. Mukhang Sige. 20k USD yan Hey! Ay, hindi. Pero 6 digits, tayo price pool. Pero next na. Hopefully kay Coach MTV naman tong kasunod. Ito nga yan. 7 yung kay Dex, isa yung akin. Grabe naman ang gumawa niya. Baka naman kasi Coach MTV yung profile Pag sa akin na lang, bunot muna kayo ng iba. Sige. Hanapin. Ay, kay Dex na naman. Yan, mukhang MTV, tawagin ka na lang namin pag ikaw na. Baka naman kasi naka-private yung kay Coach MTV, kaya wala masyadong nakita. Bilang lang talaga yung pictures ko sa na naka-public. Kasi bilang lang kasi. Dat pala, kinat muna si Ate Maxine. Ay, mahina yung natin, investigation din natin. Kung meron di ko ako to, baka ang kinuha ko yung mga bibi pa, yung mga bata pa talaga. Ito. Ayan na, Ito kay Coach yeah. MTV to. Ayan. Goods. Kaya goods. Good memory. Ano to? Curious ako Sana meron bad memory din. Para mahalukin Opo, natin. champion si Dex. Ito yung Ayan. ito yung cake ko nung nag 500k subscriber ako sa YouTube. Yay. Kailan yan, Tagal Coach na to, MTV? Parang 6 months ata after ko gumawa ng YouTube. 6 months to Wow. 1 year. 6 months, Parang yeah. gano'n. Oo, months, bilis, pag bilis. 500k, Kasi grabe. that time, Ang bilis. pandemic kasi that time. Tas yeah. yung Yung ML era. sobrang halos lahat talaga nag-ML. Kahit yung mga friends ko na hindi humahawak ng computer. Totoo yan. Nag-ML na Even talaga. yung mga sports, yung mga sports players, mga rin sila, nag-ML din sila, di ba? Mga tropa kong nakatambay lang, tapos friend ko sa ML. So lahat talaga. Kaya nung nag-post ako, ang bilis lumawak nung Yeah. Pero ngayon, Coach MTV, ilan na ang subscriber mo ngayon sa YouTube? Nasa 900 something. Uy, Ay, malaki naman. Gold playboy. Ano mo sila? Ay, vlog mo, Subscribe Coach. na kayo guys. Master the Basics pa 1M na natin. Yung Baka para, naman. yung para sa mga Godplay gusto na. matutunan. Gold yan, Yung mga gustong matuto ng mga naglalak na tricks. Ano yung mga tips and tricks sa ML na pwede nyo magamit kapag naglalaro kayo ng ranking. Kasi yung tinuturo ko hindi pang pro. Yung tinuturo ko is for casual players talaga na gusto lang at least mag-enjoy kasi maraming nai-stress pag natatalo eh. So, True, totoo. at least mag-enjoy ka na tapos nananalo ka. Parang gano'n. Kasi pag nagla-live kami ni Wires, ang dami nagtatanong, ano po bang payo nyo sa mga solo gamer, sa mga mga loose trick? So yan pala dapat sabihin. Manood kayo ng YouTube channel ni Coach Master the Basic. Tapos Kaya magpanood, mag-subscribe. Ay, mag-subscribe din. Tapos yung ko kasi, yung YouTube channel ko, hindi alam ng karamihan. Merong playlist doon.
Yung playlist yeah, na yon para siyang library na yeah. kung gusto mong mag-check ng marksman na hero, punta ka sa marksman na playlist. Gets, So, gets. hanapin mo lang dun yung hero mo. Kahit na lumang video siya, yung guide ko kasi is more on general talaga na hindi porkit isang hero, tungkol lang dun sa hero na yon. So, more on kung paano mo rin lalaruin yung role. Gets. So, pag pumunta ka sa playlist ko, meron doon marksman role, meron doon roam, meron fighter. So, mahanap mo talaga yung yung hero. Ang di mo lang mahanap doon siguro yung funny. Meron akong funny na guide, hindi lang ako yung naglaro. So, ginawan ko lang siya ng content para kasi si Fanny kasi kailangan talaga ng mastery. Mastery talaga yun. So, kailangan batak ka. Ayokong sayangin yung oras ko na masterin yung Fanny para lang gumawa ng content. So, humanap na lang ako ng marunong. Then, agree. tinuro ko na lang kung paano. Pero grabe, ang bilis, no? Like, almost 1M subscriber na ngayon si Coach MTV. Parang nakakaano na ang bilis ng panahon. Ang successful na ngayon ni Coach MTV. Tsaka, ang naalala ko, isa yung YouTube niya para makuha natin siya, di ba dati? Oo, isa sa mga naging way. Yeah, para makuha namin si Coach MTV sa Blacklist. Sino tong ang daldal nito? Kunin na to! Pasok na to! Masyado madaming alam to! Pero, ang pagkakaalam ko noon, gumagawa ako ng content ng game ng Blacklist. So, analysis. Dinedecode ko yung Blacklist. Gets, yeah. Pero hindi ko nire-reveal ng buo. Kumbaga, minimal lang na parang balance pa rin in case mapanood ng kalaban. Ngayon, pagkatapos ko mag-post, nag-chat si Coach Bon. Sabi niya, pwede ka bang makausap? So, ang mindset ko agad, Papadelete. ang mindset ko na yari tayo, mukhang ipapatanggal yung post ko sa Blacklist. Kasi nire-reveal yung mga yung mga ginagawa nila. Then yan, inafairan niya lang ako na mag-strategies. Kaya tinanggap ko agad kasi gusto ko talaga mag-pro. Tapos champion agad, unang sabak. M3. Pero any message para sa mga aspiring content creators ng ng MLBB or content creators in general? Kung ako kasi tatanungin, hindi ko i-offer sa kanila na pag content creator ka na mag-pro ka unless passion mo maging pro. Kasi mas practical na maging content creator. Yeah, mas madali maging content creator, mas madaling kumita, mas madali yung ginagawa mo, siguro ang pagkakaiba lang talaga, pag nasa pro ka kasi, meron akong goal. Nung time kasi na content creator ako, gigising ako sa umaga, gawa akong content, mag-basketball ako, uwi. Kinabukasan, gigising ako, content, uwi. Mas kontrolado mo yung oras mo. Control mo yung oras mo, hawak mo lahat. Ang problema ko kasi, parang walang goal. Parang wala akong goal sa buhay ko na kumikita ako, yes. Pero anong goal ko? Anong nararating ko? Kumbaga, parang Gets. Parang achievement. Wala akong achievement, wala akong magawa. Kumbaga, nagagawa ko yung gusto ko, pero wala lang siyang talaga. Kasi ako, sobrang gusto ko kasi mag-compete. Kaya nung meron akong chance na mag-pro, mas pinili ko. Sinacrifice ko talaga yung pagiging content creator. So, kung mag-advise ako sa mga content creator ngayon, kung passion nyo maging pro, katulad ko, i-pursue nyo. Pero kung hindi talaga, mas madali ang buhay maging content creator. Kasi nga, nakikita naman natin, maraming pro na pagkatapos maging pro, naging content creator, di ba? Mas madali kasi talaga siya. Pero pagka passion mo talaga, i-go mo. Yeah, which is true. Pero iba kasi talaga pag kapag laking Dota ka eh. Sobra. Parang nasa dugo mo yung Sobra. Gusto ko mag-compete. Hindi mo kahit nga rank game na nga lang, mag-aaya ka na lang sa labas na tara nga, laro nga tayo. Yeah, laban tayo, di ba? Kasi nga, gusto mo may ka-kompetensya ka eh. Diba? So, ibig sabihin nun, paldo ka dati. Dati. Paldo ngayon. Pero ngayon, paldo pa din. Papaldo pa lang. Kasi sabi ni Coach MTV, kung pera lang, madali ang content creator. Madali talaga. Madaling kumita. Pati before naman ganyan talaga ang mindset eh. Kaya sabi nga nila na usapan dati yan na Future secured. future secured ka pag content creator ka, pag streamer ka. 1 month sahod mo sa content creator para ka na nag-champion ng MPL. Gusto yan ganyan dati. Pero syempre, iba pa rin talaga yung feeling na nag-compete ka, na parang napapakita mo talaga kung yung fashion mo sa paglalaro. And syempre, pag makapag-champion ka. Yeah. Ganun yung dati, yung sahod dati. Pero ngayon nasa Aurora na yan. Mas paldo na talaga. Ayoko na lang mag-talk. Quiet lang tayo. Quiet lang. Ako lang. Pero si Coach Lex, baka may gusto ko i-plug kasi alam mo nagla-livestream din. Ay, di na masyado. Di na ako masyado active kasi focus talaga ako sa ngayon. Ako sa goal.
Iwan pati stream. Iwan. Like, ganun talaga kahit sa akin, yung mga post ko sa YouTube, pag lalo na pag playoffs or yan, nasa international scene, pag mag-i-start na yung games, hindi talaga ako nakapag-post ng content. Kasi nga, Yeah. kailangan yung oras nandun talaga sa sa playoffs. Yeah, to which is true naman, di ba? Pero ayun, next natin. Kay Dex na ba ulit tayo? May dalawa na dun sa likod. Oo, may dalawa na naka-ready Ito. dito. Ikaw naman. May dalawa so parang akin lahat ng natira. Ito. Ito, kay MTV to. Yeah. Pag green sa'yo. Kulay green pala yung akin. Kulay green kay MTV. Kahit ako hindi ko alam yung picture na yan. Ako familiar ako sa ano na yan, sa picture na yan. Ito, pakita ko muna. Ito yung ito yung COC days. Yung Clash of nag-COC ka Clans. pala, Yeah, Clash of So, Clans. kung papansinin niyo yung rank, isa yan sa pinakamataas na rank before nung Before, time yung na yan. bago pa lang. Oo. Tapos ang town hall ko is mababa lang. Asan yung town hall dito? Wait. Asan yung town hall ko? Eto. TH8 lang ata to. TH8, TH7, parang ganun. Tapos ang taas ng rank. So yun yung ginawa kong goal before na... Kaya ako pinost to kasi na-achieve ko yung yung rank kaya na 2,200 Kumbaga parang mythical glory ka dyan. Parang ganun siya. Pero may mas mataas pa ata, hindi ko lang maalala. Pero sa town hall ko na yan, parang na yan, sobrang maliit na chance na umabot ka sa ganyan. Gets. So, kaya pinost ko siya. Kumbaga And, parang nadaan mo sa strategy. parang ganun. So, gets. kasi si COC, importante dito yung oras eh. Kumbaga, Yeah. pagka nagbi-build ka ng isang bagay, may oras yan. Kung after 4 hours, kailangan upgrade Yeah. mo. Parang ganun. So, that time, lang talaga ako. Hindi na ako mabot ng, I think, TH10 dito. TH9 lang ata yung pinaka-max ko. Pero ang pinapatas ko na lang yung yung naging rank. Bali si Coach MTV pala, mahilig din siya sa mga parang mga strategical games talaga. Bukod sa Dota, sa ML, yung mga ganyang games din na parang kailangan mo talagang gamitan ng utak. Na. Sobrang hilig ko sa kasi sa puzzle games. As in lahat ng puzzle, lahat ng ginagamitan ng utak na laro. Sobrang tawag dito, parang na-addict ako sa ganon. So, ang problema, pagka may games na dumarating na ganon, ngayon, hindi na ako naglalaro. Wala nang time. Naubos na sa... Hindi, ang problema kasi, hindi sa walang time. Ang problema na pupunta doon yung attention ko. Kasi hanggat hindi ko nasusolve yung puzzle na yun or hindi ko pa naabot, nilalaro ko. Tutuloy ko siya ng tutuloy. So, Buti hindi mo ginawa ng yan. content. Wala pa. Hindi pa uso yung YouTube that time. Clash of Clans strategy. Ano cellphone gamit mo niyan? Anong cellphone pa magamit ko? Nokia pa. hindi pa to. Nag-work pa ako nito. Alam ko pa to eh. Yung phone na gamit ko parang sa company phone pa eh. Yun yung gamit. Pero speaking of phones, kasi ngayon marami ng phone ngayon na sobrang affordable eh. Parang makatulad ng mga Infinix. Yan yung mga magagandang mga brands ngayon kasi ng mga phone for gaming. Naglaro ka rin ba ng ganyan? COC. Familiar ako sa COC. Naabutan ko yan pero hindi ko nilaro. Familiar din ako eh. Nag-aaral, elementary pa yata si Vice nun eh. Baka. Bata pa Ang yan. nakita ko nga dyan yung ventilador, tas lalagyan ng, ng... Pag umaatake. Hindi, parang di ka ma-DC. Parang Kasi gumagalaw-galaw naglalag. yung, mo. Oo, talaga. Kasi before nakita ko niyan, ang dami mga cellphone eh, mga naka-COC. Nag-work na rin ako niyan, naalala ko. Pero di ba at least nakikita natin guys, yung mga side ng ng mga special guest natin yan, nila Coach Dex, nila Coach MTV na hindi lang pala ML. dati pa lang pro player din si Coach Dex, no? Seriously gets. Meron din palang meron ding squad. So ito yung squad namin, yan, yung Team Wafu na nakalagay. Ayan, Team squad Wapo. namin. Very Ayan. 2005. Sobra 2000 Oh my God. Kaya basta ganun siguro 2010, 2011 siguro. High school days yun So Wapo kids. yung squad na yan, ako din yung naging leader. yeah. Kaya lumalaban kami. Kaso ang kalaban kasi dito hindi mo nakikita. Ang ginagawa lang namin, makikipaglaban ka sa kabilang squad. Tapos pagtapos nyo silang talunin or pagtas nila kayo matalo, papasukin nyo yung squad nila. Lipat ka ng squad. Para makausap mo sila. Ganun siya. So, marami rin kaming mga ganun. Minsan, papasok sa amin, tatrash talk. Di naman squad ang tawag dati, clan eh. Yeah, clan. Clan pala Clash yung of clan. Squad. Clan yun eh. Yeah, clan yan, clan. Ito, ayan, Coach Dex. Ilang taong ka dito, Coach Dex? Parang pa to ha? Ayan. Ano to?
ko. Diyos ko ka. Hara, Diyos ko. Pati ang t-shirt. Si Chu. Next. Di pa ako pro nito. Nag-work pa ako nito. Ito picture na to. Legit? Sa ano yan, sa BGC yan, ano pa, reporting analyst pa ako niyan. Dati kasi, pag naka-Philippines ka, parang ano yabang mo na Parang, true. Parang feeling mo sa buong Pilipinas na. Oo, yeah, true. Totoo Ayun. yan. So, ayun lang naman yung ano yan. Tapish, ano ka siya? NPL Coach yan, Dex. Yung picture hindi pa. Yung picture hindi pa. Pero ito kasing, ano na to, ito na yung nag-MPL ako na SXC imbalance. So, wala pang ano niyan dati. Wala pang franchise, wala ano pa. Season ano? Season 2? Season 2. Ito yung time na nakapasok kami. So, meron, Yung top 3 heroes mo, magkakaiba yung role no? Sino-sino yung mga... Ginamit ko lahat to sa Si ano. Chu, si Lunox, tsaka si... Ginamit ko lahat sa MPL yan. Si Harley, si Lunox, tsaka si Joe. Yan. Braves mate pa si... Ayun yung jersey ko. Digimon. Ang OG ng t-shirt. Parang pag sinuot mo ngayon yan, no? Tapos yung IGN ko na Dexter, ano yan may font yan may ganun yung iyo, may tuldok. Ay, may taas. Oo, Parang may mga mata. font. May lande. So yun, ito yung pinagsabay ko pala yung nag-quali kami. Tapos nag-work ako. Yan. So yun yung history na ito. Ayun lang siya. Pero anong history ng ano mo, Coach Dex, ng Nemo? Bakit Dex start into Dex Star? Yan. From Dexter. Dexter to Dexter. Yung Dexter, ano yan, sinuggest yan nung co-work ko dati. Sabi niya, kasi sabi niya, siya nag-suggest na Dexter para daw, sa maging star daw ako. Ay, legit. Tapos, ang alam ko dati star kasi yung, padamihan ng star. Oo, yeah. So, Sa ayun, ML, yeah. doon ko lang din na, Dexter. May communication ka pa ngayon sa kanya? Oo, nasa ibang bansa na siya. Yung shoutout kay... Ako, kinalimutan. Sige, Nikki. Ayun, Nikki. Yan. Star na po ngayon si Dexter. Ay. So, favorite PBA team ko dito, Hinebra. Yung mga ganito pa, kala mo yung slam book. Oo, yun yata, parang trivia to. Pero Trivia to ngayon sa Hinebra MPL. pa din, Hinebra. Hinebra for life, Ay, Hinebra yeah. pa rin. Napakala ko. Nanalo ba? Hindi. Hashtag NSD tayo dyan. Bali, feeling ko, okay. Ito, piling ko ito yung... Feeling ko, dalawang Coach Dex to o tatlong Coach Dex. Okay na ito dalawa. Sabi sa'yo, wala kasi akong ganong picture sa sa- Mali yung kumuha niyan, no? Parang meron, no? Nung binati kita, meron ako nakuha. Sa iyo yun Ay, sa'yo mo parang kinuha nagsihingi ng mga pictures. Ito. Kay MTV. Ayan, kay Coach Siguro MTV. mukha ko na to kasi nakailang games na eh. Mukha ko nga. Mukha ko nga. Wala silang nakuhang mukha ko, no? Okay, so, ito yung ito yung tawag dito, intro ko nung unang-unang YouTube video ko. Ay, so yan ang pinaka-unang YouTube video mo sa... Kaya pala Ay, hindi gusto mo ko sure sa kung ito yung Everest, sa mountain. Hindi ko sure kung ito yung unang video, pero kasi tungkol sa emblem kasi nakalagay yung title eh. How to yeah. upgrade emblems fast. 2019. Sa 2019 pa to. yeah. So, ito yung intro ko that time. Tawag dito, ang naalala ko lang, wala talaga akong plano mag-reveal ng mukha. As in, gets. Kasi parang uso yung before din eh. as in, gusto ko talaga yung si content ko is content lang. Ayokong masama yung personal ko sa pagko-content. Kaya nga sabi ko sa'yo, di ba, wala ako ganong picture sa Facebook kasi yeah. ayokong napapublic yung sarili ko. True. So, kaso... Hindi to, Coach, may atraso ko. may tinataguan pala. Pati niya. Hindi kasi tawag dito, yun nga, mas ang mindset ko kasi before is mas makakilos ka, makakalabas ka ng walang true. kahit ano. Kumbaga, free kang gawin kahit ano basta basta hindi ka public figure. Then dumating sa point na hindi na mag-grow or may limit lang yung pag-grow ng content yeah. kung hindi ka nila nakikilala personally. So, kailangan ko na i-reveal yung sarili ko para lang mag-grow palalo yung content. Kailan ka nag 1 year. 1 year after parang ano ba nangyari nun? Sa Facebook ko parang ang challenge ko nun is pag nag 100k ata yung Facebook page.
magla-live na ako. Parang ganun. So, kaya na-reveal. Pansin niya, ano kulay? Ay, oo nga, no. Oh my It's a God. sign. Kulay Aurora nga. Dito ka talaga. Aurora talaga. Grabe mga napapansin ni Dex. Una pa lang yun, napansin ko Oo, eh. yeah, kulay Aurora nga. Aurora siya na. So parang it's a sign talaga na first pick Aurora. Dito ka talaga nakatadhana. Coach Dex ulit. Sa'yo nga yan. Sa yun isa eh. Di mo sure. Hindi natin sure. Tingnan nga natin. Yan. Top Lunox. Top Global. Top Global, Top Lunox. Top Top Global Global, Lunox. global. Ayan, global Yeah, siya. Top Global ng Lunox. Yeah. Season, ano yan, 4 din. Ba't ito naman kinuha mo? Dapat yung top 1. Ay, nag-top 1 ka pero yung nakinuha. Oh my God. Pero yan, sa akin kasi parang achievement talaga dati. Kasi Oo, dati talaga. parang inisip ko pag global, lahat ng bansa na kalaban namin sa Oo, yeah. Malaysia, Indonesia, Vietnam. So, parang achievement talaga siya sa akin. Competitive din ako sa sa Dota, sa school. So, yeah. parang siya. Parang pero ngayon parang pagbabalikan ko parang Nakaka-cringe na pinost mo. Kasi wala na nga nagpo-post ngayon na Top Global sila eh. So, yun, inispam ko na talaga inispam yung Lunox. Nagamit ko siya sa MPL tapos sa mga tournament. Yan. Tsaka dati kasi pag nag-top 1 ka, sinesearch nila kunyari top 1 Global Lunox. Tapos pinapanood nila. Makikita nila yung kunyari Dexter top 1 Global Lunox gameplay, mga ganun. Yeah. Yung Ruby Didi, nagagawa ko na yun dati. Hindi pa tawag na Ruby Didi yun. Pero Hindi hindi pa. ko na nagawa sa At tournament. pala Dexter yun! Dexter! What a Dexter play! Nagagawa ko na siya ng unconsciously. Pero gets. hindi pa siya Ruby Didi. Pero Kasi mas sumikat yung siya kay nung Ruby Didi nagawa kasi ni Ruby sobrang Didi. iconic. Ginawa niya kasi inubos yun sa tournament. M2 mismo. May papasok. Tapos parang pa sila, Inubos parang na- underdog. Ah. So parang talaga sobrang iconic talaga ng Ruby Didi Lunox. Sayang Dex. Sayang. So, ito ulit. Ito, the last one. Siyempre, Dex ulit to. Wala kasi daw makita si, Picture nga sa akin. Dex. Yung lumipad Di nga. naming team. Walang nahanap kay Coach MTV. Hello, ako Budoy. Uy, kasama mo si Haji. Nakita ko si Haji. Yan. Ito yung SXC Imbalance. Ang ganda rin to. Ang ganda rin tong kwento na to kasi ito yung time na wala nag-expect sa amin. Sobrang underdog kami. Yeah. Kasi yung nakalaban namin dito, kalimutan ko. Obsidian, sila Zapno. So, sila yung, nung season 1, finalist sila, di ba? Sila yung kalaban ng Aether kung nag-EML na kayo nun. So, ito, tinalo namin yung Obsidian neto, sila Zapno. Nagkano kami nun, top 4. Yeah. So, after Na-upset nyo sila sa Apno. Diyan naglalaro si Coach Bon. Naglaro si Coach Bon dito. Ay, si Coach Won Ayun, nga si pala. Coach Bon Ayan, sa gitna. Hindi ko na ba't ganyan yung tsura ko. Grabe, ang tagal na talaga. Ako Budoy. Season 3 yan. Season 2, yeah. Season Kasi 2. season 3 kayo nag-ibos. I-boss kami nung season 3. So, Bali ayun. anong role mo dyan? Double tank kasi yan si Coach Bon, tsaka si... Ayan, dito naglunox ako dito, tsaka Harley. Ayan. Parang The Mage era of Coach Dex. Nagano ako mga Hellcurt, Leomord, nung na yan. Kumbaga, ano yun dati? Side laner ba yun? Hindi, core talaga eh. Ang maganda kasi, si Haji tsaka si Killer, parehong, tatlo talaga kami nag-iikutan ng hero. Walang fix sa amin. Gets. Walang fix rule. Talaga nagpapalit Yung dalawa kayo. lang, si Honda tsaka si Bon, sila lang talaga yung nag-fix sa tank. Grabe, parang ang babagets pa siya, no? Even si Haji, si Coach Bon. Parang sobrang So, sobrang nakaka-proud kasi sa lahat nung nandun, parang kami lang yung wala talagang sponsor na yeah. Kasi mayroon ng Aether main nun, may Archangel na rin yata. Yeah. Tapos, yun, may Obsidian. And yung nakalaban namin after neto, sila Carl TZ na. Pines na. Ano So, ibig sabihin ng SXC? yung S, Schultz eh. Yeah. Tapos Familiar. Cosmos, Cosmos, yung pamilya yung mga OG dyan. Kay Cosmos. Yeah. Kay King Cosmos. Pero yan, may sound na kayo niyan.
Sino ang nagpapasahod? Ako, ayan yun. Nag-work pa ako niyan. Ay, Ayun yung, oo, yan. ito yung Naalala ko kadugtong ngayon. nung kanina. Oo. So, bali yung sahod ko dun sa ano, ayun yung ginagamit namin na pangkain dati dun sa... Para ikaw ang Bali, nag-sponsor. Ano sino-sponsor niya? Si Dex. Ay, sabi, ganun ka-fashionate talaga si, ano, si So ano Dexter yung to the role point niya? na- Sponsor, Captain. captain, coach, player. Kaya sobrang blessed talaga ng mga Bago. ng mga ano ngayon. Yo, totoo. Sobra. Sobrang totoo yan na yung mga amateur ngayon, parang hindi nila, Hindi natin na-experience yan. oo, yeah. Yung maglalaro na lang. Masabi ba natin sport, pero sobrang swerte na at may bootcamp, may sahod, may ano. Lalaro ka na lang. Oh, yeah, lalaro ka Tapos na lang. magrereklamo pa, no? Yeah, tapos magre-reklamo pa. Tapos ang dami dyan, tinatake for granted yung opportunity na binibigay sa kanila. Kaya sa mga ano dyan, aspiring pro player at sa mga MDL, wag na wag niyo sasayangin yung opportunity guys kasi madalang dumating. Kaya gawin nyo example si Coach MTB, yan si Coach Dex, kita nyo naman, sinacrifice ang work, pero huwag nyo palang gagayahin. Hindi dyan, Sobrang nag-work. risk talaga. Tinry nyo na, tinry na nag-success. Pero syempre, di ba, it's Ibig not for sabihin ba niyan, everybody. ano? Ayun yung totally risk talaga yung ginawa ko. Kasi yeah. parang sumasahod ako ng certain na ganito, na-divide siya sa 3 na pumasok ako ng esports. Yeah. So, Pero ganun. di ba, you're meant to be in the land of dawn. Bali, habang nag-work ka, nag-MPL ka. Kasi weekend naman yung ano nun, MPL. So, ang work ko naman Monday to Tsaka, after work, practice. Di pa naman uso yung skill di nun. pa uso RG lang. yung buong araw Iba, na. iba talaga. Iba talaga pag dedicated. Sa ibang region, ganun pa rin ata ngayon eh. Singapore. Hindi makapag-focus yeah. sa ML, di ba? Oh, Nag-work yeah, pa rin true. sila. Especially Singapore. Singapore. Kasi require yung military something. Yeah. Kaya gabi lang sila nakaka-skill. Ayun. Grabe yung mga pinagdaanan Grabe ang mga pinagdaanan ng ano Coach natin. Dexter ng at mga- Coach MTV. Totoo. Kaya yung mga basta-bash ng bash dyan ha. Hindi, bash nyo lang. Sabihin nyo, bakit Valentina? Bakit Valentino? Hindi mag-Aurora? Season 7 niya, bakit Estes daw, no? No, wala akong pakialam. I will prove you wrong. Hindi pa, pagka-pick pa lang, Estes na naman. Basta Patay na na yan agad. Basta na yun eh. Nagkakaroon kasi kami ng ng autoban kapag ka ganyan, di ba? Magkakaroon ka ng Oo, autoban, yeah. bawal mo nang gamitin kasi ang dami Advantage nagsasabi. yan eh. Pag ganyan-ganyan eh. Tama yung tune ni Renny J, di ba? Oh yeah, binabanan ako. Ako Binanan nga, isa ako sa doubter nun eh. Sabi ko, ay, Ako din si... malas yung ni Renny G ah. Chu, lagi tayong talo. pakonti-konti, Pero di ba? ngayon, di ba? True. Palo. Ayun. Kasi pag talaga, pag gusto mo talaga isang hero, at pinusuan mo talaga yan, wala. Kahit anong mangyari, maganda maging result niyan. Pero ayun guys, kita niyo naman yung mga throwbacks ng natin ng mga coaches natin. Yan, the mastermind of Aurora. Wala bang throwback ng picture nila bigyan? Ng mga Meron kami nung Ako episode meron ako sa punto eh. Meron kami na episode 1. Panoorin nyo yung episode 1. Meron kami throwback doon. So, any last message, Coach MTV and Coach Dex para sa mga viewers natin? Maraming salamat pa rin sa sa mga sumusuporta sa sa Aurora MLBB. And abangan nyo pa rin kami sa mga susunod na tournament na sinasalihan namin and siguradong gagalingan pa rin namin. And thank you so much again, Coach MTV and Coach Dex for your time. Thank you din, Maraming thank you. salamat sa pag-unlock. So again guys, para sa mga viewers natin dyan, don't forget to comment on this YouTube video yan para ma-feature ang comment mo on our next episodes. And also, para sa mga magka-comment dyan, magkakaroon tayo ng Aurora Jersey Giveaway. Yan, so advance congratulations agad. And again guys, thank you so much for watching Aurora Podcast. The Gaming Lifestyle Edition.